sa Romania nasa pole ng tren. Nakaligtas pa kaya ang babae mula sa lakas ng pagtama ng tren? Ang lagay po ng ginang aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Estados Unidos itinaas sa 20% ang taripang ipinapataw nito sa Pilipinas. Tatlong LPA sa paligid ng Philippine Area of Responsibility o PAR binabantayan ngayon ng pag-asa. United States Secretary Marco Rubio dumating na sa Malaysia para sa ASEAN meeting. US President Donald Trump may banta sa Russia. At Nvidia, pwede na nga bang ibenta sa halagang $4 trillion? Amid a surging AI trade. Umaasa ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maidaraan sa maayos na bilateral talks ng Pilipinas at ng Estados Unidos ang issue sa pagpapataw ng bagong taripa ni US President Donald Trump sa Philippine exports. Sa darating na 1 ng Agosto kasi tataas na ni Trump sa 20% ang taripang ipinapataw sa mga produkto ng Pilipinas na luluwas ng Amerika mula sa dating 17%. Ikinagulat naman ito ng economic team ni PBBM dahil hindi nila inaasahan ang desisyon na ito ni Pangulong Trump. Sa kabila ng naunang pagsisikap na makipagtawaran sa mas mababang taripa sa mga produktong inaangkat mula Maynila. Ayon kay Assistant to the President for Investment and Economic Affairs of the Philippine Secretary Frederick Go, hindi susuko ang pamahalaan para mapababa ang reciprocal tariffs. Magtutunguan niya sila sa Estados Unidos sa susunod na linggo para makipagnegosasyon sa US trade representatives. We will go there next week and we will try to bring this down if we can. But what I was trying to say in my statement earlier is more importantly than trying to bring down the reciprocal tariffs. Kasi very lang po to, maliit lang na bagay to eh. Ang mas malaking bagay is if we can sign a free trade agreement or an FTA or a bilateral comprehensive economic partnership agreement. So talagang, for me, our objective talaga is a bilateral economic partnership agreement, which the USTR has told us that this is a possibility. Sa press briefing naman po sa Malacanang, inanunsyo ni Press Palace Officer Attorney Claire Castro ang magiging kapalit ni outgoing Secretary J. Ruiz. We are pleased to announce that President Ferdinand R. Marcos Jr. has appointed Mr. Dave Gomez as Secretary of the Presidential Communications Office. Si Gomez ang ikalimang kalihim ng PCO sa loob ng 3 taon sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Siya ay dati ring journalist at nag-cover sa Malacanang Beat bago lumipat sa advertising at naging head ng communications sa isang malaking korporasyon. Samantala, kinumpirma naman ni Castro na magiging miyembro ng Board of Directors ng MECO si Ruiz. Nabawasan ang bilang ng mga namataang Chinese maritime militia vessels sa West Philippine Sea ayon sa Philippine Coast Guard. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nakaaapekto ang sama ng panahon sa mga nakalipas na araw sa paglayag ng mga barko ng China sa karagatan. Nabawasan din niya ang mga maritime militia vessels ng China sa Rosal Reef at Hasa-Hasa Shoal. Sa ngayon, hindi pa makapagbigay ang Coast Guard ng eksaktong bilang ng kanilang na-monitor na Chinese vessels dahil wala pa sa kanila ang datos para rito. Sa kabila nito, nakatutok ang Coast Guard sa lagayan ng maritime domain ng Pilipinas.
5 naman sa 21 Filipino seafarers na lulan ng cargo vessel na Eternity Sea ang nasa gitna matapos atakihin ang barko ng rebelding Houthi, ayon po yan sa Department of Foreign Affairs o DFA. Ayon kay Undersecretary Eduardo Jose de Vega, lumubog ang naturang barko sa Red Sea. Sinimula na rin ang rescue operation para sa mga natitirang crew members. Hindi naman kinumpirma ni de Vega kung ang 4 na nasaktan sa bagong pag-atake ng Houthi ay mga Pilipino. Samantala, patungong Jeddah na ang grupo ng Filipino seafarers na lulan naman ng MV Magic Seas matapos masagip ng maritime authorities mula sa pag-atake rin ng Houthi sa baybayin naman ng Yemen. Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay US President Donald Trump kasunod ng malawakang pagbaha sa Texas na pumatay ng higit sa 100 katao. Sinabi ni PBBM na alam ng Pilipinas ang hamon para makabangon mula sa mga kalamidad dahil nararanasan din niya ito ng mga Pilipino mula sa mga hagupit ng bagyong pumapasok sa bansa. May tiwala rin niya ang Pangulo sa kakayahan ng mga taga-Texas na malampasan ang lahat sa tulong at gabay na rin ni Pangulong Trump. Isa ang kumpirmadong nasawi sa Metro Manila dahil sa bagyong Bising at Habagat ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon sa report, isang 1-year-old na bata ang nalunod habang nililika sa Las Piñas at namatay sa ospital. Mahigit 103,000 individuals mula Ilocos Region, Central Luzon, Cordillera at Metro Manila ang naapektuhan ng sama ng panahon. Patuloy naman lubog sa baha ang 35 lugar sa bansa kung saan may mga insidente ring landslide at pagbagsak ng debris. At maigi pong binabantayan ng Pag-asa ang 3 low pressure area o LPA na nasa paligid ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja, 2 sa 3 LPA ang may posibilidad na maging tropical depression. Una rito ang LPA na huling namataan kaninang 3:00 ng hapon sa layong 830 kilometers northeast ng extreme northern Luzon. Habang sa Far East naman ng extreme northern Luzon, huling namataan ng LPA na may malaki ang tsansang maging isang tropical depression sa loob ng 24 oras. Kung sakaling maging bagyo naman ito, ay inaasahan ng Pag-asa na hindi ito papasok sa bansa. Samantala, ang dating si Bagyong Bising ay naging LPA na at hindi na ito makakaapekto pa sa Pilipinas. Susunod, U.S. State Secretary dadalo sa ASEAN Foreign Ministers Summit. China ay tinangging ginamitan ng laser ang eroplano ng Germany. At Estados Unidos pinarusahan ng espiya ng North Korea. Detalye ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters.
Biglang sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na walang kinalaman ng Estados Unidos sa expansionist activities in China. Ang pagiging agresibo anya ng China ay ilang taon nang ginagawa. Iginiit din ni Teodoro na hindi nakadepende sa sinumang lider ng Estados Unidos ang disenyo o desisyon ng China sa rehiyon. Nakadepende anya ang Beijing sa sarili nitong plano ng pagkilos sa rehiyon at sa sarili nitong pangangailangang kontrolin ang naturang lugar. The aggressiveness of China has been several years in the making already. And I believe that China's design for the region does not American leader. It depends on its own plan of action in the region, its own, to our minds, to its own expansionist activities, its own need to control the area. So I believe that although there is a factor on American pushback on China, we see too that this design by China is predetermined by their own leader, irrespective of who an American leader is. Muli ring nanindigan si Teodoro na diplomasya ang pairalin kaysa maghanap ng digmaan. I feel that the prospect of war is it's not imminent. I believe it is remote, but that would entirely depend entirely upon the internal conditions of China. Insofar as the Philippines is concerned, we are not allowed by our constitution to seek war as an instrument of national policy. What we are doing is to create, just like Singapore does, a credible deterrence coupled with diplomacy. You can't have diplomacy without a credible deterrent force. Sa unang pagkakataon ay bibisita sa Asia si U.S. Secretary of State Marco Rubio. Pakay ni Rubio na patatagin ang ugnayan ng Estados Unidos sa Southeast Asia sa kabila ng dagdag taripang ipinataw ni US President Donald Trump sa ASEAN. 6 na miyembro ng ASEAN, kabilang na po riyan ang Malaysia, ang maaapektuhan ng panibagong taripa ni Trump na magiging epektibo sa 1 ng Agosto. Nakipagpulong rin siya kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov kung saan muli nilang pinag-usapan kung kailan wawakasan ang digmaan sa pagitan ng Moscow at Kiev. Ayon kay Rubio, nagbigay sila ng mga ideya at mga panibagong plano para matapos na ang giyera. Tiniyak rin na opisyal na sasabihin niya kay Trump ang mga pinag-usapan nila ni Lavrov. Plano rin ng Estados Unidos na pagtibayin ang relasyon nito sa mga kaalyadong bansa sa Indo-Pacific sa kabila ng mga krisis sa Europa at sa Middle East. Target din ng Estados Unidos na solusyonan ang lumalakas na impluwensya ng China sa ekonomiya at diplomasya sa mga nasabing rehiyon. Isinukumuli ni ex-President Yoon Suk-yeol ang kanyang sarili sa mga otoridad. Kasunod ito ng paglabas ng korte sa South Korea ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo. Nitong Miyerkules, dumalo si Yoon sa korte sa Seoul para sa 7 oras na pagdinig ukol sa pag-aaral ng arrest warrant na hiniling ng mga prosecutors. Isinulong ito ng mga abogado dahil may posibilidad umano nga maging flight risk si former President Yoon. Si Yoon ay tinanggal sa pwesto bilang Pangulo ng Constitutional Court ng South Korea noong Abril dahil sa nabigong martial law attempt kung saan inabuso umano nito ang kanyang kapangyarihan bilang pinuno ng Estado. Noong buwan po ng Enero ay una nang naaresto si Yoon habang siya ay Pangulo at pinakawalan noong Marso matapos mabaligtad ang kanyang arrest order. Tinanggap naman ng Seoul Central District Court ang argumento ni Special Prosecutor Cho Yun-suk na dapat maaresto si Yoon dahil sa posibilidad na sirain niya ang mga ebidensya. Nahaharap si Yoon sa mga reklamong abuse of power, falsifying official documents at obstruction of official duties. Gayon din ang mga kasong may kaugnayan sa tangka nitong pag-implementa ng martial law sa South Korea. Itinanggi naman ni Yoon ang aligasyon ng prosecutor na isang uri ng rebelyon at tangka nitong pagkuha ng pwesto ng matagalan. Ganon din ang balak na pagpapakulong sa kanyang mga kalaban sa politika. Napatunayang sangkot si dating Prime Minister Sheikh Hasina sa madugong pagpatay sa mga 2024 protesters batay sa isang leaked audio call.
Ayon sa report, ang marahas na pagpatay sa mga demonstrador ay may basbas umano ng dating Prime Minister. Sa nakuhang audio, iniutos ni Hasina sa kanyang militar na maaari silang gumamit ng lethal force o karahasan laban sa mga nagprotesta at binigyan din sila ng shoot-on-sight order. সবগুলিকে অ্যারেস্ট করতে বলছি রাত্রে আমি সবাইকে বলা হচ্ছে যে যেখান থেকে টিকাটা পাবো ধরে ফেলবো এখন লেখা নেবেন ব্যবহার করবে যেখানে পাবে সেটা গুলি করবে Nagsimula ang lahat sa pagprotesta ng mga estudyante laban sa quota system ng trabaho sa gobyerno na lumala at naging pambansang kilusan na pagbitiwin si Hasina at ang kanyang Awami League Party. Ayon sa United Nations Human Rights Investigators, umabot na sa 1,400 katao ang namatay dahil sa girian. Pipirma po ang China sa Southeast Asian Nuclear Free Zone Treaty sa oras na handa na ang mga dokumento nito. Sinabi ni Malaysian Foreign Minister Muhammad Hassan sa ASEAN meeting na nakipag-ugnayan na ang China para masigurong pipirma sila ng walang pag-aalinlangan. 作为东盟的全面战略伙伴和友好近邻，中方始终坚定支持建立东南亚无核武器区。我们多次明确表示，愿意率先签署条约议定书。中方愿继续就议定书的签署问题同东盟国家保持沟通。 Layunin na ng nasabing treaty na makumbinsi ang mga bansang China, US, Russia at France na huwag gumamit ng nuclear weapons sa rehiyon. Sinusulong ng ASEAN ang nasabing treaty noon pang taong 1997 upang mapanatili ang kapayapaan na para kapayapaan lamang gagamitin ang nuclear powers katulad ng power generation. Itinanggi ng China ang alegasyon na ginamitan nila ng laser ang eroplanong pandigma ng Germany. Der mögliche Laserangriff auf ein Flugzeug der militärischen Überwachung ist völlig inakzeptabel. Der chinesische Botschafter ist in das Auswärtige Amt einbestellt worden. Der Außenminister hat noch keinen abschließenden Bericht vorgelegt, auch über das Gespräch. Ich werde das nicht abschließend heute bewerten, aber so etwas zeigt, dass wir auch mit solchen Phänomenen umgehen müssen und dass wir auch genau aufklären werden, woher dieser Laserangriff, diese Laserattacke auf ein deutsches Flugzeug stammt. Ayon sa Germany, nagsasagawa lamang sila ng European Union-led operations para protektahan ang mga barko sa Red Sea mula sa pag-atake ng mga Houthi rebels nang tamaan sila ng laser mula sa barko ng China. Dahil sa insidente, pinatawag ng German Foreign Ministry ang Chinese ambassador, maging ang ambassador ng China sa EU ay pinatawag din. Ang Chinese warship ay makailang beses na nakita ng Germany kung saan nagkaroon pa ng radio contact ang kanilang eroplano at ang bapor ng China. Napilitan na ang fighter plane ng Germany na bumalik sa military base sa East African nation matapos ang insidente. 经向有关部门了解，德方所称的信息与中方了解的事实完全不符。中国海军在亚丁湾、索马里海域实施护航行动，履行大国责任，为维护国际航道安全作出贡献，也同德方和欧方保持着良好的沟通。双方应当本着实事求是的态度，及时加强沟通，避免误解误判。 Inihayag ng Ukrainian Air Force na 728 or 728 drones and 13 missiles ang ilunsad ng Russia laban sa Ukraine ito magdamag. Ito na po ang pinakamalaking drone attack mula pa sa pagsisimula ng digmaan. Ayon sa ulat ng Ukrainian Defense Ministry, mas malaki ito sa atake kumpara noong Miyerkules kung saan 718 drones at 7 missiles ang matagumpay na pinabagsak ng Ukrainian Air Defense Systems. Tinawag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pag-atake bilang patunay na kailangang paigtingin ang laban sa Russia, pati na ang karagdagang parusa sa sektor ng langis ng Moscow. Binantaan ni United States President Donald Trump si Russian President Vladimir Putin na bobombahin niya ang Russia kapag nagpatuloy sila sa pagsakop sa Ukraine.
Nangyari ito sa private call ng dalawang lider ng bansa kung saan paulit-ulit na ginigit ni Trump na hindi magaganap ang digmaan sa Ukraine at Russia kung maaga siyang naging Pangulo ng Amerika. Matatanda ang bukas bibig ni Trump o bukang bibig ni Trump sa kanyang campaign trail na agad niyang susolusyonan ang suliranin sa loob ng 24 oras ng kanyang pag-upo. Sa loob ng higit 6 na buwan ay patuloy na pinahayag ni Trump ang kanyang pagkadismaya kay Putin dahil sa hindi matapos-tapos na pagkakasundo patungkol sa kanilang ceasefire. Binalik rin niya ang mga operasyon sa pagdadala ng medical aid sa Ukraine dahil ayon sa kanya, kailangan pa rin ipagtanggol ng Kiev ang kanyang sarili mula sa Russia. Inaresto ang isang Chinese state-sponsored contract hacker sa Milan, Italy sa kahilingan na rin na US Department of Justice sa Washington. Sa kabila po nito, iginiit ng suspect na siya lamang ay biktima ng mistaken identity. Nakilala siya ng otoridad na si Xu Zewei, 33 anyos at naparatangang sangkot sa computer intrusions mula February 2020 hanggang June 2021. Sinasabing nagnakaw ito ng private COVID-19 research at exploitation ng Microsoft email software vulnerabilities. Ayon naman sa kanyang lawyer, pangkaraniwan ang kanyang apelyido sa China at noong taong 2020 pa nanakaw ang kanyang mobile phone. Nakaharap siya sa 9 counts of indictment at extradition proceedings ayon naman sa ulat ng DOJ. Itinanggi naman ng Chinese government ang mga aligasyon patungkol sa iba't ibang uri ng cybercrimes. Nagkita sina Ukrainian President Volodymyr Zelensky at US Envoy to Ukraine, Keith Kellogg sa Rome. Ito ay matapos mangako ni Pangulong Donald Trump na magpapadala ng karagdagang armas sa Kiev. Si NJ de Guzman para sa kabuuan ng balita. Bago ang isang komperensya sa 10 at 11 ng Hulyo, nagkita sina Ukrainian President Volodymyr Zelensky at US Envoy to Ukraine, Keith Kellogg sa Italy. Ang komperensya ay para sa pagbawi at pagbangong muli ng Ukraine matapos ang pagsugod ng Russia. Hindi nagtagumpay ang pamamagitan ng US sa Ukraine at Russia gamit ang diplomasya upang wakasan na sana ang labanan ng dalawang bansa. At noong Miyerkules, nagpahayag na ng direktang kritisismo si Trump kay Russian President Vladimir Putin. Layon din ng komperensya sa Rome na magmobilisa ng international na suporta para sa Ukraine. Ayon sa isang Italian government source, nasa $585 billion ang kakailanganin para sa reconstruction, recovery at modernization ng Ukraine. Samantala, ilang beses nang hinihiling ng Kiev sa Washington na bentahan pa ito ng karagdagang Patriot missiles at systems na kailangan anya upang depensahan ang mga lungsod ng Ukraine. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Umalingaw-ngaw ang mga air raid sirens sa Tel Aviv nang pinigilan ng Israeli military ang paparating na missile mula sa Yemen. Napag-alaman din na patuloy ang pag-atake ng mga Iran-aligned Houthis sa mga shipping lanes ng Israel. Sa video ng Houthi Media Center, ipinakita ang paglubog ng cargo ship vessel na Eternity Sea sa Red Sea. Ito na ang pangalawang barkong pinasabog ng Houthi matapos ang ilang buwang pananahimik nito. Problema naman ngayon sa pinakamalaking ospital sa Gaza, ang fuel shortage dahil langis lamang ang nagpapatakbo sa mga kagamitan at kuryente sa pasilidad. Alamin po natin ang pangamba ng mga manggagamot sa Al-Shifa Hospital sa report ni Jeff Sanidad. Malapit na malugmok sa kawalan ng kuryente ang mga nagugulumihanan ng mga doktor at pasyente sa pinakamalaking ospital sa Gaza. Ayon sa mga doktor, dahil sa nauubos na supply ng langis, nanganganib na maparalisa ang Al-Shifa Hospital sa gitna ng abanseng militar ng Israel laban sa Hamas. تحذر وزارة الصحة الفلسطينية في قطاع غزة من كارثة إنسانية وشيكة في ظل النقص الحاد والمتجدد في الوقود والذي بات يشك بشكل مباشر وخطير على تشغيل المستشفيات وتوقف محطات مياه التحلية ومصادر الإمداد المائي. هذه الأزمة القديمة المتجددة قد حذرنا منها تكرارا ومرارا إلا أن الاحتلال ما زال يماطل وما زال مستمر
في سياسة التنقيط المحدود للوقود على مستشفيات قطاع غزة. Ayon pa sa mga doktor, habang tinatalakay ni na Prime Minister Benjamin Netanyahu at US President Donald Trump ang kahihinatnan ng Israeli hostages sa Gaza, humaharap sa peligro ang mga pasyente ng Al-Shifa. Ayon kay Dr. Mohammed Abu Salamia, Director ng Al-Shifa Medical Complex, dahil sa kakulangan ng langis, sakuna ang aabutin ng ospital at ng mga pasyente nito. Iyong mga nagdadialysis, هذه الساعة قمنا بإيقاف قسم غسيل الكلى حتى نتمكن من العمل على قسم العناية المركزة الذي لا يمكن بأي حال من الأحوال أن تقف عنه الكهرباء لدقائق معدودة، وأيضا للعمل في أقسام العمليات. iyong mga nasa ICU, لدينا 13 مريضا في أقسام العناية المركزة معظمهم على أجهزة التنفس الاصطناعي، ولدينا حوالي 100 طفل خداج في مستشفيات مدينة غزة هم في حياتهم خطر حقيقي جدا، لأن هؤلاء الأطفال الخداج لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يكونوا بدون كهرباء، لأن الحضانات التي تحمي حرارتهم والأكسجين سيتوقف تماما. وأيضا لدينا 350 مريض غسيل كلى سيكونوا في خطر حقيقي. pati na ang oxygen stations at blood banks. ستتوقف محطات الأكسجين، وبالمستشفى بدون أكسجين لا يمكن أن تكون مستشفى. ستتوقف عمل المختبر وبنوك الدم، وستتعطل وحدات الدم الموجودة في الثلاجات، وهذا ما حذرنا به وكنا نطالب العالم بأننا نحتاج إلى وحدات دم. هذه الوحدات القليلة سيتم تعطيلها وستفسد. Damay ang ospital sa walang tigil na pagbobomba ng Israel. Inakusahan ng Palestinians at ng medical workers ang Israeli military ng pag-atake sa mga ospital. Itinatanggi naman ito ng Israel at sinasabing ginagamit ng Hamas ang mga pasilidad medikal at pinatatakbo ang mga operasyon ng militanteng grupo sa ilalim ng ospital. Samantala, ang nagdurusa sa labanang ito ay mga pasyenteng nangangailangan ng gamot, pagkain at tubig. Ayon sa UNICEF, walang silbi ang mga pinakamahusay na manggagamot kung pagkakaita ng kagamitang kailangan upang matupad ang tungkuling ito. Nananawagan ang tagapagsalita ng Nasser Medical Complex ukol sa mga pangangailangan ng ospital na kung hindi maibibigay sa lalong madaling panahon, ay mauuwi sa pagsasara ng pagamutan at ikamamatay ng dose-dose ng mga pasyente. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pahirapan ang naging negosasyon sa pagpapalaya ng 10 hostages na hawak ng Israel. Ayon sa Palestinian group, hindi naging madali ang pag-uusap dahil ayaw magkompromiso ng Israel sa usapin. Nababahala rin ang Palestine dahil hindi pa rin napag-uusapan ng maayos ang pagdating ng tulong, pag-alis ng Israel sa mga nasakop na teritoryo, pati ang garantiya na susunod sila sa ceasefire agreement. Ayon naman kay US President Donald Trump, malapit na ring makamit ng Gaza ang inaasam na ceasefire base sa pag-uusap nila ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Well, we're talking about Gaza for the most part. I think we have a chance this week or next week. Not definitely. There's nothing definite about war and Gaza and all of the other places that we all deal with so much. But there's a very good chance that we'll have a settlement, an agreement of some kind this week and maybe next week if not. Sa gitna ng trade negotiations, isang analyst po ang nagbabala na hindi dapat umasa ang South Africa sa Estados Unidos pagdating sa kinikita mula sa mga ine-export nito. Ang paalala ay matapos magpataw ng 30% taripa ang US laban sa bansa. Narito ang balita mula kay Bernhard Gonzaga. Sa mga sulat na ipinadala noong Lunes, iniporma ni Pangulong Donald Trump ang Pretoria at higit pa sa 12 trading partners ng US ukol sa mas mataas na buwis sa export products. Ang South Africa ay pangalawang pinakamalaking bilateral trading partner ng US kasunod ng China. Dagdag sa mga mineral, parte naman sa sasakyan at pang manufactured goods, nag-e-export din ang South Africa ng mga produktong agrikultural patungong US.
Subalit sakaling ipatupad ang mga taripa, nasa 35,000 ang mga hanap buhay ang mawawala sa industriya lamang ng singkang o citrus. Kaugnay nito, isang analista na si Sandali Swana ang nagsabing kaya naman ng South Africa na humanap ng ibang trading partners upang maiwasang umasa sa US. If you have products that can be consumed in the US, those products can virtually be consumed anywhere. They can be consumed. If you look at Trump's list, at least I show a shorter version of it. South Korea is there. South Korea is a highly developed country. They're in the same boat as us. Japan is a highly developed economy. So those are nations that you could already approach to say we've got products that we can give to you. So there are nations who have got large population of consumers who can consume some of the things that we're selling to the US, especially the more processed goods or more value-added goods. The raw materials and non-processed goods can be sold anywhere, even in Africa. Subalit para kay Tim Balazweni, CEO ng East London's Industrial Development Zone, ang pagpapataw ng taripang ito ay pumipinsala sa kanilang operasyon sa daloy ng pag-e-export ng mga produkto mula sa iba't ibang industriya papuntang US. US market is very key to us because in fact, our assessment is that the automotive industry actually our lifeblood. I mean, in terms of our own revenue now, we get most of the revenue from them in a more sustainable way. In fact, they represent the bedrock of what sustains us in terms of revenue. The great majority of our revenue comes from them. I would say 60 to 65% of revenue comes from the automotive industry. Therefore, if it were to be affected, we will definitely going to have problems. Samantala, sinabi naman ni South African President Cyril Ramaphosa na ang 30% tariff rate ay hindi saktong representasyon ng trade data. Patuloy pa rin ang negosyasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Hinimok ni Ramaphosa ang mga kumpanya sa bansa na iba-ibahin ang customer base ng mga ito bukod sa US. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dahil sa issue ni US President Donald Trump sa BRICS coalition ay itinaas na niya sa 50% ang taripang ipinapataw ng Estados Unidos sa Brazil mula sa dating 10%. Sa isang post si Trump sa kanyang Truth Social account, idinetalya nito na ang nagkaroon sila ng ilang taong na hindi patas na kalakaran at hindi magkakaroon ng taripa ang mga produkto ng Brazil kung sana ay sa US ito nag-operate dahil kung gugustuhin daw nito ay agad-agad nila itong magagawa ng paraan. Ayon pa kay Trump, nirerespeto niya si dating Brazilian President Jair Bolsonaro kaya naman dapat mahinto na ang paglilitis dito matapos itong magtangkang magsimula ng kudeta laban kay current Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva. Nanindigan naman ang Brazil na handa silang maglunsad ng tariff retaliation sa oras na maging epektibo ang 50% tariff sa 1 ng Agosto. Anya, isang malayang nation ang Brazil at hindi kinakailangan ng mga utos. Itinuturing po ngayon ng Lesotho na isang national disaster ang taripang ipinapataw ng Estados Unidos sa kanilang bansa. Ito ay dahil sa mataas na antas ng youth unemployment at kawalan ng trabaho na dulot ng Trump tariffs. Alamin po natin ang balita niyan mula kay JC Yumul. Nang inanunsyo ni US President Donald Trump ang pagtaas ng taripa sa mga import sa lahat ng trading partners ng bansa noong Abril, natatangi ang Lesotho na pinatawa ng pinakamataas na 50% halaga. Hindi makapaniwala ang Lesotho dahil ang bansang ito ay poster child ng flagship US program na layong tumulong sa mahihirap na African economies na makaahon sa tulong ng kalakalan. Inilarawan ni Trump ang Lesotho na bansang walang nakakakilala. Dinipensahan ng Trump administration ang taripa sa Lesotho bilang reciprocal at sinabing naniningil ang maliit na bayang ito ng 99% na taripa sa mga produkto ng Amerika.
Subalit ayon sa mga opisyal ng Lesotho, hindi nila mawari kung saan nakuha ng White House ang impormasyong ito. Nakadepende ng malaki ang sektor ng tela sa Africa Growth, ang Opportunities Act o AGOA, isang inisyatibong kalakalan ng US na nagbibigay sa kwalipikadong mga bayan sa Africa ng duty-free access sa US market. Tela ang nangungunang export industry sa Lesotho. Dahil sa inisyatibong ito, nagde-develop ang Lesotho ng textile sector na dati pinakamalaking employer na may 40,000 mga trabaho at pinagmumulan ng 70% ng exports ayon sa Oxford Economics. 10% ng $2 bilyong na gross domestic product ng Lesotho ay galing sa exports nito sa US. Ito ay sa ilalim ng AGOA, kabilang ang Levi at Wrangler jeans, subalit dahil sa banta ng taripa, tila mawawala ito. Ngayong linggo, nagdeklara ang bansa ng national disaster dahil sa mataas na bilang ng kabataang nawawala ng trabaho at iba pang pagsisisante. They have been laid off because that 10% effect that I told you about has got an effect. You can see there are no people here. It's because now we are now concentrating on South African market only. Kahit sinuspinde ni Trump ang pagpapataw ng taripa ng 3 buwan upang magbigay daan sa negosasyon, napinsala na ang bayan ng Lesotho. Ine bui na konya na pile re hai. Ine hasen to monori bui ha tsenya se bile re tsamaya. E tla ke bue he bo kgwedinyana ine ne be dibeke ine ne. So ne ka ja hlanya ku jwetse. Ne ka ja hlanya hobane ha be sentse go gola tšhelete nyenyana o so ipotsa gore na ha se ke sena le yona yeo nyenyana go tlo etsala jwang. JC Yumul para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tiniyak ni King Charles na makikipagtulungan siya sa gobyerno ng France para suportahan ang bansang Ukraine. Sa harap mismo ni French President Emmanuel Macron at iba pang matataas na opisyal ng British government, sinabi rin ni King Charles na nagkakaisa ang United Kingdom at France para protektahan ang mga hamon gaya ng terrorism, organized crime at irregular migration sa English Channel. That you and the Prime Minister will hold in London this week will deepen our alliance and broaden our partnership still further. Our armed forces will cooperate even more closely across the world, including to support Ukraine, as we join together in leading a coalition of the willing in defense of liberty and freedom from oppression. In other words, in defense of our shared values. Pinatawan ng US Treasury Department ang sanction ng isang operatiba ni North Korean leader Kim Jong-un. Ayon sa inisyal na investigasyon, miyembro umano ng spy and intelligence agency si Song Kum-hyuk. Inakusahan din ng Estados Unidos si Song na nangangalap ito ng mga tauhan para magpanggap ng mga Amerikano. Nangongolektaan nila ang grupo ni Song ng pera sa mga kliyente ng IT company nito para gamitin sa programang nuclear missile ni Kim. Ilan umano sa ginagawa ni Song ay hacking at pag-i-input ng malware sa mga kumpanya para makuha ang pera ng mga tao. Matapos ang mga ulat na interesado ang Iran na makakuha ng mga sasakyang pandigma, sinabi naman ng China na handaan itong mag-supply ng J-10 fighter jets sa mga kaibigang bansa nito. Hindi direktang binanggit ng Defense Ministry ng Beijing na Iran ang pagbibigyan nito ng fighter jets. Pero sinabi ng Tehran na nababahala ito sa mga luma nitong sasakyang panghimpapawid na hindi makasabay sa mas mabilis at mas modernong aircraft ng ibang bansa. Susunod, ginang sa Romania patay ng mahagip ng tren. 18 alagang leon kinumpiska sa Pakistan. At Wimbledon semis lalong umiinit. Mga balita pong yan sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International.
The skies may darken, the thunder may roll, but here, the learning never stops. Welcome to Rainy Days Learning Ways, the episode that asks a big question. How do we keep learning despite the storm? Sit back, open your mind, and join us on this journey. For every drop leads to discovery. We adapt, we read, we question, we connect. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 sa NET25. Let's together sa NET25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng maglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Malagimang sinapit ng isang ginang sa Romania matapos itong mahagip ng tren nang tumawid siya sa railway crossing. Ayon sa report, hindi pinansin ng ginang ang safety barriers at dire-diretso lamang itong naglakad. Sa video po, makikitang tumama ang matanda sa gilid ng tren at tumilapon na kaagad namang ikinamatay nito. Dumating naman ang emergency services at para imbestigahan ang incident site. Kaugnay ng biglaang pagbaha sa Texas, USA noong isang linggo na ikinamatay ng 118 katao at ikinawala pa ng 160 humaharap sa tuligsa ang public officials ng estado. Subalit ayon sa mga ito, sasagutin nila ang maiinit na mga katanungan pagkatapos harapin ang krisis ng nawawala pang mga biktima. Narito ang report ni Rosel Feria. Isa sa pangunahing tanong sa mga opisyal ng Texas ay kung maaari bang naabisuhan ng mga ito ng mas maaga ang mga tao upang mabigyan ng sapat na panahong magtungo sa mas mataas na lugar bago rumagasa ang tubig baha. Noong Miyerkules, inula na naman ng mga katanungan si Kerr County Sheriff Larry Litha. Isa sa mga tanong ay kung gaano katagal bago rumesponde ang mga opisyal sa Code Red Alert ukol sa flash floods noong madaling araw ng 4 ng Hulyo. Tumangging sumagot si Litha ng diretso at sinabing nakafocus ito sa paghahanap sa mga nawawala pang mga biktima. Aniya, ibibigay nila sa mga darating na araw ang buong pagsusuri sa insidente. With every emergency, you know, we're going to have to, there's going to be an after action. Please, y'all, listen to those words, after action, okay? Those questions are going to be answered. I believe those questions need to be answered to the family of the missed loved ones, to the public, you know, to the people that put me in this office. Those need to be, and I want that answer, and we're going to get that answer. And I know that's going to be asked over and over. Please understand that. You know, we're not running. We're not going to hide from everything. That's going to be checked into at a later time. I wish I could tell you that time. I don't know that time. Dagdag ni Litha, hindi madaling maging tagabitbit ng balitang patay na ang mahal sa buhay ng isang pamilya. I mean, I ask you, I've been in this business 36 years. I don't know if any of y'all, how many of y'all have gave notifications, death notifications. I've done them. What is worse, a death notification or telling somebody I don't know where your loved one was? That's my priority, okay? Now, please understand that. Ayon naman kay Kerrville City Manager Dalton Rice, lumampas sa prediksyon ang bigat ng ulan at napakabilis na bumagsak nito kung kaya't walang sapat na oras upang mag-utos ng evacuation nang hindi maisa sa peligro ang mga tao. Ayon kay Texas Governor Greg Abbott, magsasagawa ang estado ng investigasyon ukol sa emergency response. Magbibigay din anya ng pondo ang administrasyon para sa disaster relief. Sa kasalukuyan, 119 ang nakumpirmadong nasawi sa nasabing pagbaha kabilang ang maraming bata. Higit sa 170 pa ang hindi natatagpuan. At mula noong Biyernes, wala pang natagpo ang buhay na biktima.
Ayon sa mga otoridad, tataas pa ang death toll habang humuhupa ang tubig baha. The recent numbers reported break my heart. And they break the heart of everyone up here, everyone who's been working since July the 4th. I want you to know, I think it's important for the public to know, I think it's important for the families to know. In that Emergency Operations Center, there's not little silos of departments and agencies. They're working as one team with one goal, to find the missing and bring them home. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hindi naman nakaligtas ang 2 piloto matapos bumagsak ang sinasakyang fighter jet ng mga ito sa India. Bumagsak ang naturang jet sa sakahan malapit sa Banoda, Rajasthan, Churu. Nagsasagawa ng training mission sina Squadron Leader Lorenka Singh Sindhu at Flight Lieutenant Rishi Raj Singh gamit ang twin-seater Jaguar fighter jet bago mangyari ang insidente. Ito na po ang ikatlong Jaguar fighter jet crash sa Indian Air Force ngayong taon. Ang IAF na lamang ang natitirang gumagamit ng low-flying fighter bombers. Iimbestigahan naman ng Indian Air Force ang sanhi ng pagbagsak ng mga jet. Matapos naman ang pag-atake ng isang leon na nakawala sa bahay, 18 alagang leon ang kinumpiska ngayon ng mga otoridad ng Punjab region ng Pakistan. Ang mga leon pong ito ay illegal umanong kinukupkop ng mga residente. Narito ang report ni Raisa Mangilit. Makikita rito ang pag-atake ng leon na naging dahilan ng pangupiska na 18 iba pa. Nagdanas ng pangalmot at galos ang isang babae at 2 bata na tinumba ng leon. Naospital ang babae at ang 2 batang may edad na 5 at 7. Ang leon na umatake sa mga biktima ay ginawang alaga na walang lisensya sa isang bahay sa Lahore. Sa kasalukuyan, nasa isang lokal na safari park na ang leon. Inaresto na rin ang dating may-ari nito. Noong Lunes, nagsimulang manghuli ng mga ilegal na leon ang mga otoridad. Sinasabing ang pagkupkop ng exotic animals bilang alaga sa bahay ay itutulak sa social media habang nagpapasikat ang mga may-aring tangan ang mga ito. Samantala, niredy ng mga otoridad ang 38 breeding farms ng leon at tigre. 8 tao ang inaresto dahil sa paglabag ng mga tuntunin. Batay sa tala, may 588 leon at tigre ang inalagaan sa mga bahay at breeding farms sa Punjab, ang pinakapopuladong probinsya ng Pakistan. Raisa Mangilit para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Umabot na sa $4 trillion ang market value ng chipmaker na Nvidia. Mula rito ay lalo nitong pinatunayan ang pagiging Wall Street heavyweight sa gitna ng lumalagong AI trade. Si Leo Velasco para sa report. Tumaas ang shares ng nangungunang chip designer ng 2.5% sa pinakamataas na $164 kada share. Co-founded noong 1993 ni CEO Jensen Huang, ang dating panimulang kumpanya kilala sa video game enthusiast, ngayon ay batayan na ng Wall Street para sa industriya ng artificial intelligence. Ito ay kasabay ng high-performance chips ng kumpanya na bumubuo ng lakas ng teknolohikal na pagsulong na ito. This is a historical day for NVIDIA as the godfather of AI, Jensen. In terms of showing there's one chip in the world fueling the AI revolution, that's NVIDIA. $4 trillion, I think it's just a start. I think Microsoft's also going to join $4 trillion market cap club. And it's a tech bull market we expect in the next few years, but it's all being led in the AI revolution by NVIDIA. Ang pagpapakitang gilas kamakailan ng stocks ng kumpanya ay matapos ang mabagal na simula ng taon. Ito ay nang nagpapapansin ng isang Chinese discount AI model na dinevelop ng DeepSeek na dahilan ng kawalan ng kumpiyansa sa stocks kaugnay ng sektor na ito. Bumawi ang NVIDIA ng 74% mula sa pagbaba nito noong Abril nang magulat ang global market sa tuntuning taripa
resulta ni Pangulong Donald Trump. Ayon sa data ng LSEG, sa kasalukuyan ng kumpanya ay nagkakahalaga ng higit na pinagsamang Canadian at Mexican stock markets. Lampas na rin ito sa kabuuang halaga ng lahat na publicly listed companies sa United Kingdom. Sa ikalawang kwarter ng taon, umaasa ang kumpanya na kikita ito ng $45 billion. Malalaman ang resulta nito sa Agosto 27. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Geneva, Switzerland naman, gipit ngayon ng mga watchmakers, lalo na nitong nakaraang 3 buwan. Ang dahilan, ang bantang mabigat na taripa ng Estados Unidos. Narito pong report ni Myla Simbulan. Ang sektor ng relo sa Switzerland ay nakapag-export ng may $32.79 billion noong 2024. Subalit nang inanunsyo ng US ang 31% taripa sa bansa, laking gulat nito lalo pat nakaasa ang Switzerland sa kalakalan. Sinuspindi ni Trump ng 3 buwan ang taripang ito at pinanatili ang 10% buwis at dinagdagan pa ang palugit hanggang sa 1 ng Agosto. Subalit ngayong malapit na naman ang deadline, nababahala na naman ang mga relohero sa bansa. Ayon kay Sasha Davidoff ng vintage watch store na Davidoff Brother, hindi naging madali para sa kanila ang nakaraang 3 buwan. So it's definitely slowed down sales to U.S. buyers in the U.S. It has somewhat, a lot of U.S. buyers are actually coming here physically and buying watches, but we don't get to export, so we have the 8.1% VAT that we have to basically eat, and also the credit card fees because Americans love to pay with credit cards, so it's another 2.5 to 3%. It's painful. We're getting through these 90 days, but in our ideal we kind of go back to how things were before because we need something that's stable. It's also scaring a lot of people into buying now. Umaasa ang magkapatid na masusolusyonan pa ng negosasyon ang pagtaas muli ng taripa. Honestly, my intimate feeling is that it's going to stay at 10% for the foreseeable future. 30% would really hurt the Swiss watch industry. I think the 31% is posturing and it's a threat, and it's just to get people to the negotiation table. I think that the 10% is not going to be so easy to get removed. As painful as it is, I think it's kind of there to stay. Ayon sa tala ng Federation of the Swiss Watch Industry, sa kasulukuyan nasa pinakamababang export ng wristwatches ang bansa kumpara noong 2020 pandemic. Surtout en fait aujourd'hui on est affecté nous beaucoup plus je crois par le franc qui est très fort. Le dollar qui a beaucoup baissé et ça nous affecte plus que peut-être pas plus mais autant que les tarifs. Parce que nos montres faites en Suisse deviennent beaucoup trop chères. Enfin, beaucoup trop chères. Si le franc a pris 10 à 15% je crois cette année, c'est énorme. C'est la marge. Donc les clients américains ont commencé à acheter un peu moins, ou alors ils ont commencé à voyager en fait. Voilà, ça vraiment j'ai remarqué, des clients qui disent maintenant je vais faire mes vacances en Europe. Et je fais un crochet par Genève. Et nous on leur donne les montres au port-franc à Genève, il n'y a pas de TVA à payer, il n'y a pas de taxes. Ils le mettent au poignet, puis après ils font ce qu'ils veulent à l'arrivée. Bumaba ng halos 5% ang unit exports mula Enero hanggang Mayo base sa taon sa taon. Bumaba ng halos 5% ang unit exports mula Enero hanggang Mayo base sa taon. At habang nag-aabang ang mga relohero ng Switzerland sa kalalabasan ng negosasyon, nakatanawang mga ito sa pagkalma ng sitwasyon. J'ai l'impression que M. Trump il bluffe un tout petit peu et puis après il revient en arrière et puis après c'est pour faire un peu moyen de pression sur les gouvernements européens et asiatiques pour qu'ils lâchent un peu de l'Est ici et là. C'est de la transactionnel, j'ai l'impression pour M. Trump. Donc ça va se résoudre, je pense. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, on point. Isang managerial reshuffle naman po ang naganap sa Red Bull kung saan tinalitan ni Racing Bulls team principal Laurent Marquez si Christian Horner bilang CEO ng kanilang Formula 1 race team.
Pinanghawakan ni Horner ang kanyang mahalagang posisyon sa loob ng 20 taon mula nang ipasok ang Red Bull sa kanilang unang F1 season noong 2005 hanggang sa paghubog ng buong team sa pagiging world champions. Sa ilalim ng kanyang pangunguna, nag-uwi ang kanilang koponan ng 8 Drivers' World Championships at 6 na Constructors' Championships kasabay ng paggabay sa kanilang 4-time Formula 1 World Champion na si Max Verstappen. Kabilang sa nangyaring pagpapalit ang kasalukuyang Racing Bulls Racing Director Alan Parmain ang nagagawin namang bagong team principal. Lalo namang umiinit ang laban sa Wimbledon matapos makuha ni Jannik Sinner at Novak Djokovic ang kanilang spot para sa semifinals ng Wimbledon. Nilamangan ni Sinner ang kanilang laban ni Ben Shelton na bumuga ng mabilis na straight sets na 7-6, 6-4, 6-4 gamit ang matalas na serve at solidong baseline play. Samantala, si Djokovic ay bumawi matapos matalo sa unang set at madali ang tinapos ang laban kontra kay Flavio Cobolli na may final scores na 6-7, 6-2, 7-5, 6-4. Sa women's singles division naman, walang inaksayang oras si Iga Swiatek matapos talunin si Lyudmila Samsonova sa straight sets na 6-2 at 7-5. Nagpakitang gilas naman si Belinda Bencic sa kanilang laban ni Mira Andreeva sa mahigpit na straight set wins na 7-6 at 7-6 para makapasok sa semis. Tila mainit na labanan na naghihintay sa susunod na rounds ng tournament kung saan kapwa bihasa at gutom sa kampyonato ang mga natitirang kalahok. Ipinagdiriwang naman ng South Korea ang second birthday ng kanilang minamahal na kambal na giant pandas. Walang iba kundi sila Ryu Bao at Hui Bao. Dinaluhan kasi na maraming fans ang birthday party ng twin pandas sa Everland Panda World. Dito, pinaghandaan ng mga zookeepers ng birthday cake na gawa sa bamboo at bulaklak ang dalawang panda. Ilan sa mga dumalo sa party ay si Chinese Ambassador to South Korea Dai Bing. Silaksihan niya ang paglaki ng kanilang iniregalong panda sa South Korea. 我感谢爱宝乐园，感谢饲养员，对宝家族他们的悉心的照料，看到他们健康的成长，看到他们活泼可爱，我感到非常的高兴，希望他们成为中韩友谊的桥梁。 At narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako na mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores at ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.